Sagudayin nga ti surat, pakasalitaan ni Mario Napoluan. Apal. Dear Manong Nemi, nagaragraksak kami tinay di nga aldaw Manong Nemi, ta madama iti picnic mi. Kami Manong Nemi nga agkakatrupa, agagayem, agpapada Manong Nemi, wala ta kunatay nga da kami nga riders. At asosasyon mi Manong Nemi nga panang bukal mi iti kina riders mi. Ket siyak Manong Nemi ti presidente. Ket siyempre, adamat di kiti opisyalis ko, ada di kiti members ko, ket no kasta nga masawang mi ti ag-rides. Neta. Mabang kami ti medyo adayo saka magpipiknik. Agbaling maysa, duwang aldaw, maysa nga rabii. Iso nga nakaragragsak kami ti naidi nga gundahoy Manong Nemi, madamati digos, madamati sakam na damatin para luto, nangaldaw kami, kamalman na Manong Nemi, inom. Iti bangir Manong Nemi nga cottage, at damat nangakopar. Idi, taro mabiin, napanak nagpagnapag na Manong Nemi, iti ikit ti baybay, ket dito'y ko nga na-meet Manong Nemi. Ti babae, nga na magpitik ti pusok. Sino da ito'y? Iso da ito'y Manong Nemi ni Lorna. Hi. Hello. Bigag may mesa ka. Siyempre, ag may mesa at tawang arot kadwak. Ngam saan kag may mesa itan. Kabot na dakamatan. Siyak ni Mario, injayak ti dakulap ko. Inawat na matmano. Siyak ni Lorna. Agkaabay talang ti cottage. Sino kadwamat? Puro kami babae. Na kayo puro kay lalaki. Adamat group yun. Women's group. Itay bigat. Tun bigat. Agmalmalem. Agawit kam tumatan. Lorna. Awag ka naman lang ti mangiparit, no? Agdato na ken ka. Damurok lang makita. Agdaton ka. Nalabat first sight ken kayo. I love you. Adama mo ka kadwayo. Sino? Ni Larry? Ni Larry. Ti Vice Presidente. Nasigad nga magayam ko ni Larry. Isot nga muna nga, isot ng Vice Presidente. Tano awanak, no the meeting, isot ang ag-preside. Nagama mo kay gayam. Salutsudom to iso na kanya. Salutsudom to kenkwana, di ba ipanggap kanya. Ano namin di may panggap ka sa pagsalutsutak to pala ni Larry. Di pala sikat pagsalutsutak. You're single. Awan pa'y nobyom, di ba? Ato tagararem kanyak. Tsaka mo, jaksapi na kasagana. Palubusan na. Arman ka. O may kanto pa siya rin di balayo. Kasera ko na. Kasera ka. Di mo kanto pa siya rin di kaseram. Di magamlahin. Malak, babaling ka ni mahalat sa cellphone number mo. Di Facebook account mo. Tag-request i-accept mo. Sige. Manong Nemi, medyo naladam ti paset ti baybay nga ayan mi kini Lorna ng makitak. Iti kinapusaksak ti rupa na. As in nga nakapinpindas manong. Kaslasan ko ng matagpalan nga igaman ko matagsumbangan na pingping na sa ako amalan di kiti lips na. Virgin pala yung dahil nga babae. Awan ba't experience na. Dinamag ko. Diyak pinadaan tinubyo. Ngayon baga-adan ton. Siyak, di ba? Baka. Intulod ko iso na, Manong Nemi, intulnog ko iso na ti cottage da. Thank you. Good night. Good night too.
Nakita tanto man nabigan. Agmalmalim tayo pala dito eh. Sige. Kahit kunto nga makita kang agdigos, kaya nakatupis. Sika, makamuka. Sinapol ko adagos ni Larry manunemi madamada pa lagi inom. Larry, ay, papres. Nagapon, tawagan naman. Sige. Thank you. Kumusta ka kano? Sinag ko na. Ni Lorna. Sino ka Lorna? Imbagag pipilyado na. Oh, ama mom? At iso na dito ko'y labangin na cottage. Nagkita kami di igit di bye-bye. Ha? Imbaga na nga ama muna ka. Basta, napindas ni Lorna. Super ko na. Agkaras ka nga dagos. Huwag. So nga, aramidag ti amin tapno manupya kisuna. Pres, sala ko man. Ano nga sala ko man? Hinapod no nagkatagarara makman. Hindi ka ba nagkaskas? Nag-aangaw ka. Larry, please, siya akong please. Ibigay mo na lang sa akin. Sa bagay, ura nga ipilit ko ti magik. Nasyak ni Lorna, siyempre. Asino ka na dati pilyan na. Sika, umanaunay, kukuha po ka gumisyak. Sikamat siya. Amamat, may kadwa. Napimpil sa trabaho gumisyak. Awan ti steady ka trabaho, pare. Nudaduma, mangibagaak ka sa pula ka kwarta, di ba? Kailangan ko matis ang ganyak, basta sika, friend. Dito orang arti pagkiyam-nyuhanak eh. You're a good friend. Kasta talaga taggayam. Doon niya problema, Larry, aguni ka lang kanya. Kahit no siya tumat at problema na, aguni ak tumat ka. Di ba? Iso nga, no agpaypaysuman nga ararmum ni Lorna, wag na. Sa akin na lang. Ang unod ko na ako, Pres, Mario, uray, ipapilit ko ni bagik, nang runa itanta nagamamu kayo. Laglaglaw na yun ni Lorna, no siya pala pilgan na. Sika, gabuta, kompleto ka. Kaslaawan anyaman day tama nun na yung pa nagsarita mi kinilari. Gabutasan ko patyan nga inarim na. Ngayon patsyak manun na ngano talagang agkarabal kami kinilari, siyak tipilyan ni Lorna. Di ba? Nangro na lang arudan manun na ti kabigatan na kastaon na yung naragsak mi aking kinamatan kami ti igid di bye-bye. Ako na mlang paypaiso ang awa ko na mlang at da relasyon nila. Nga di mi amo manunimi nga buybuyaan na kamgayam ni Larry. Alpasan di manunimi nga panaking kinamatan mi, palagid dami nga nagdigos nga nagsinsin na yun. Kurang nalayangan nga rakupek, kurang nalayangan nga maramanak digidi bibig mo. Hindi mapana kong timipon ka digidi kakadwak manunimi ni Larry. Nakagasgasat ka. Pres, Mario. Abay, naalam mo din ni Lorna. Ampay. Kinkinamat nga rin kasta, kada makisinsin na yukin ka, no? Akong pa nagkursunada na ken ka. Kaya kunak lang rin din, laglaglaonan ni Lorna, no saan nakaakayat. Kahit nakakaapal ka, nagwapo ka, adot kwarta, napindas sa trabaho. Saan ka nga umapal? Mangkita ka matin sa bali babae dita. Alos tulaan. No awang kwartam kasapulam nga regaluam, ha? Aguni ka kanya. Tasak di makamukin ka. Ikang ka. Aging ka manong naming nga pinashare ko ni Lorna iti pagkasaraan na. Flowers for you. And chocolate. Ikaw, anak. Mario. Kanan niya deta. Para pa kanyak deta. No kayat mo. Ngayon no sa mo kayat. Ireservak lang. Ano kami deta?
latest nga modality cellphone. Tit mo kanyak? No kayat mo? Nakita kami ti cellphone mo, kadaanan eh. Alam mo, itot mo nga kanya ko na. Kahit ko moment na talagang nasuktanin ti cellphone ko, tanabayagan. Your ornungak lang. Ala kami pagbasbasahin kakapsat ko eh. Kasta? Oh, para ka. Oh, Mario. Maarakop kansa. Abi nga di nakarakupan. Uno siya akong tumarakop kan ka. Oh, Mario. I love you, Lorna. May I? May I kiss you? Sige. Manong Nemi, maaros matrik na ni Lorna. Siyempre, bumalas. Umingan? Hana? Ano, ibagang kidding isigalak? Ibagak nga umiyang ka? Sige. Api ko may ibagak ng isigal ka. Kastan tumalat tungpal na, di ba? I love you, Lorna. I love you too, Mario. Ininay di nga rin ngagpatnag manong Nemi nagunod ko ti kinabirhen ni Lorna. Magunak nga naswerte ak manong Nemi ta siyak tinangdamo keng kuana. Ken patsyak nga sisyak tula ket sisyak tulaeng manong. No labsak tagsaw arig na manong Nemi ket nagpatpatnag kami nga nagpapas. Kabigatan na manong Nemi. Ano din bagam drabi? Hawan lipatin mo. Itit ko keng kaya. Yung mga pag-arupa mo nga, gundaway ito eh. No. Oray sa mo kidawin, no masapol mo. No amo ka masapol mo, sweetheart. Itapay, tadan na pasamak ka na ta. Kaya nabalik na kakasakti mo na. I love you so much. Ken kayat ko. Tapnosan kan nga kaskasara dito eh. Umay kan sa di kaserak. Ha? Nag-live in tan? Anak pa ingay kasar? Nasapa pa lang, di ba? Di ka pa unay amam mo. Ang nasapa ng nag-live in tan, tapos na di kasta, kat maamamuta titunggal may sa kanata. Di ba? Sige. Baka di na kaya na pagtrabahuanin. Kasta kumamot ti bagak eh. Pagbalinak nga dunya, nagbati ka lang no kan apartment. Pagpakadaan ka, sa kasangpatan. Saan ka nang trabaho? Kasanura din nagsuportara. Siya ako timang mo. Nagdakil sweldo. Saan nagbabawi nga nangipatig kang ka, Mario? Saan nagbabawi? Oh, Mario. Kamalman na manong Nemi sakbangan na pangko inalan ni Lorna. Tinawagak dagiti katrupak. Kaya ko nag-blow out. Wow, anak blow out ang. Kaya ko nag-celebrar. Atwa. So guys, sky's the limit. Ha? Uminom. Agpulutan tayo. Kaya naging ako ibate kayo dito eh. Daba pang kusunduan. Rinog yan da nga rutin, nagdi ka duwak, manong Nemi, minom, nagpulutan, ngim sa anak pag minom. O sige nga rin, Mario, friend, apo, press, di ka ba uminom? Madamdaman to. Ano kami kayo, celebraram? Agdan na kami, kinilona. What? Nakalamon? Di amin-amin na, pare. Di ka na virgin na. Wow. Nakakaapal ka nga talaga, Mario. Nakalalaing ka. Ako pa'y makabulan. Amo numayat. Numayat at mayat kang nadwa. Sa kaya glibinan. Kahit ko, kamam amo na siya at ni Lorna. Sakbay nga, ikasar ko. Talaga, nakakaapal ka.
Apa ewan pa kuma, dapat kadi ang nabot kad nobya ko na. Tadadlaw ko nga kayat na. Naramanak mo tanang imso na lang tanga nga virgin. Kan kaslawan ti amarik na kayat kang kuha na. Diyan lang kinababae na ti kayat ko. Adamat na etek. Ngem, sanak mo na kayat. No pa kayat na kumaidi. Iso na lang tada simingit. Sila mulai babagang nga siya ti simingit, friend. Pinanawak nga ro din dagiti katrupak manunay ket napanakon ditoy ayan ni Lorna tapno agi nagbunag kamin kadagiti gamit na. Dayawan na manunay ti pintas ti apartment nga upak. Wow. Kahit mo sawen ditoyak dito tangan doa. Sanak panawan. Panawang ka ti aldaw. Sang patang ka di balam. Ang mga no, dadanga patpatag ti katrupam nim siya. Si kapay. Si kamat. Kaya da pa pa na miyakit, tumukot ka. Huwag na. Baga balinak lang ang disturbo. No, da pa pa na nyo, da kayo nga kakatrupa, di ibatinak nito, okay lang. Oh, rogyam nga natin. Ti? Tiagluto. Hindi ka pa inangan? Subliak di kita katrupak. Magkakaming katakwada ng subliak dumat lang. Kaduang ka din nilari? Oan. Iso vice-presidente, kasano ko mga diyak kadua. Iso nga awanak sa diya, iso agbagag ka mga presidente, mang pakwara katakwada. Bata ka na. Anong to oras nang gawin ka? Mabit lang. Anong oras ka din? 7. Adak tutuno 9. Nakadigos kanton. Agdigos sakto baten. Tapno, another fight. Fight. Nagsubliak ka rod manong name iti yan di kiti katrupak. Agpatinggatin natin 9 kakadwa ha. 9. O sige. Tangi naparte ka ba din, Mario? Ano, insambot mo ni Lorna? Si apartment mo? Kabaling mapanpasyaran ako ha? Loko ka. Isot pasyaran mo na siya. Ano saan kat ijeta nga agjajamming? Mayat mo, ang talagin din na ringkor. Siyempre, apartment din dyan, adali kita karubami nga ruangan, doors. Ngayon, Madi, handa palubos eh. Sika nga nadlat ato, may kapasyarin, may iliwakan. Kat kang gana hindi magkikita. Anytime, any day. Hindi ba nagsubli ko niti apartment manong naming kastaon ni manin ti ba nagpapas mi kini Lord. Naka-irut da kita rakup na, naka-imas isuna, talaga nga mapnek, akas iti pa nakapnek. Sana mat ibagamanin manong nemi. Masapul dati kwarta di balay. Mano, nimbagana. Awan kas kita, ag-withdraw to namigat. Sa contumated kang ka. Sige. Pasensya ka na. Kat me, nag-resign ako trabaho. Awanan ti panganak ti pawid ko di balay. Okay lang. Ewan pagtanagam. Adon nakadeposito nga kwarta. Adon urnong ko. Adan talo nga bulan mi manong nemi nga agliblib in kini Lorna. Ada na kinikundaway nga agpakada isuna manong nemi nga subarong kari ti pamilya na. Pabalunak mo ta. Aggrocery ak. Nabalunan na. Ada na kinikundaway nga agpakada kaniyak. I-message na mapanagmul. Ada malata kwarta na manong nemi. Taibat-bat siya. No, adam. Kahit na ang katangin. O parang shopping.
Pasensya ka na. Baka di bagam nga gastadura. Shopping ka shopping. Okay lang, sweetheart. No pakaragsakam, kayak lagi di itit ko king ka. Ang mga nipagbagang nga gudguntawayak, di kinasiyat mo. Saan to, pasabak na ita. Umanggaya, masalutsud ko. Kaya mo ka din nga ganaka? O nagsikog ka? Kaya nagsikog ka. Tanili kasi tagadadan tumadan rason, no, ikasar ka. Magpangarod. Awampay. So, ampingin siguro nga nagkadeng. Yung mabalin. Sakto lang agsikugan mo, may kasarnak. Huh? Yung mabalin. Tsaka aganak. Ang mga nung balit picture ko. Ang mga naahanak doon napintas. Ang mga nadiyatun kayat, adan doon kasupot ko. Yung nag-asawa tanton. Kasapulan tamat ti anak, di ba? Sige. Intong nga rin ag-asawa tan, isunton ti padang ipalubos kong sikuga. Tumtumar ka? Akong kontrolak, siyempre. Okay lang. No bakasyon, manong nami ket han nga kayat masadot ni Lord na nga rumuar kami. Siyak ba't ka, ti mapan makikaruba, kadigitay karuba mi nga apartment. Mahilig dakit, tag-uumong, digit babae no ko. No kasta nga bakasyon. Nangaroon na kayo ni Nana Marites. Reyna digit chismosa iti apartment. Sa kapulang ang doors, manong nemi, ada amin naganda. Ada digit agkaasawa, ada digit ay kaskada kami kini Lord na live-in. Ada digit ay ko agkakamalala. Nana Marites, anat latest. Ay, si Gagaya, Mario. Magmanta, masagong ti umaymit makimarites. Napintas di, live-in partner mo talaga Guwapo ak mo nila, di napintas. Agbagay kami. Ay, mag-uri ka man, masaludsud ko man. Kasi doon ay jay pasaray umay mang sarungkar keng kuwana. Ano na? Asin no day jay pasaray umay mang sarungkar keng kuwana ko na kapsat ng atak. Lalaki, babae? Lalaki. Kapsat ng atak. Aw man ti pagbagana kanya. Di ganyo kad sinaludsud. Aw pa iti time mek saludsud at di mo trumrumwar. No rumwar man, akaslakang kanain nga gaganat. No rumwar, ket pagunya mi, hanmo tagsardin, no kita, papanam, guri ka man balag tagsasarita ta, maminsan to, nana ko, nana. Yad adayon na tibagi na kata kami. Rumbeng ko mamakikaruba, umaymat makinistorya. Lalaki ko namin. Nagwapo mo Nagkasada kay siguro. Ako mati magbaga na kanya. Jika katagsalsaludsudan o sumasarungkar. Di mo siguro namnamain nga damang sasarungkar kang kuwana. Saan ko nga sinalsaludsud manon nami iti live-in partner ko no asino jay nga pasaray makita danana maritas amang sarungkar kang kuwan. Ngayon di ko hanggang matagtagan no ha? May mesa dito hamit. Pasaray matrumwara. Kapag hindi ka makisalsarita ka na kita awan trabaho na agas kang ka. Ito yung kuwan. Dikita sa baling nga door. Diyan ka lang hilig ka na kita. Nang narunak ni Nana Maritas kita chismusa. Tiladay pagbagana. Uri amat kagpay peso. Pagkuna. Kit kasi pagbaga dito na duma dito. Alis nalaing ka nung amang perperdi ti relasyon takin relasyon. Kasta. At ay amang pataod ti istorya, nga saan mo't nagpepesong istorya. Kaya't nalaing mo't nga kwa, at the issue, may panggap iti asin naman nga ang karelasyon. Basta.
Awan ti mang paspasyar kang ganto no ka. Mang paspasyar nga. Sumarungkar. Ada. Kasinsin ko. Kasinsin mo. Ada. Ni Edwin. Dalipatag yung pagkaking ka. Pasaray, umay, naroon na, da problema na. Kasi nakagasgasat ka. Pautang ka man pa lang. Kat ni, awang gastusan natin, anak ko, nga basbasa ko na. Kat gabuta, nasiatak man kabagyan na kat, noan niya man ti blessings, nga maawat ko, ishare ko, man. Di ba? Edad mo kanyak, ishare ko, man. Takahit ko tagbali na kaskeng ka na siya, kasay-sayaan. No na siya at tipatak nga tao, kanyak, ang balinakot ka na siya at napudno. Kang kuha na, wundit sa balik nga tao. Bilibak kang kaswita na. Talagang kastaman ti ko na. So dito na nga yatak kang kao. Iti ba isang nga malem, anong naming nga nasapan na kami nga pinaawid ni boss. Ngagsugatin. Umay kayo di balay, nga batag birthday na anak ko. Yes, boss. Umay kayo gumawa yan. Wan, boss. Umay kang gumawa. Saan nga ekspektaran manong name ni Lorna nga nasapa nga dimting. Wan, nga bata natulbek ko, manong name, natulbek ako dito main door. Sumurek ako na. Kasla. Karasakas iti nga to. Umuliak kuman manong nemi idi at anagda nagtugtog. Mario! Ni Nana Marites. Apay nana? Sapa ka man ita. Inlawlawag ko keng kuha naman nung nemi no apay nga nasapa. Nanhonak di live-in partner ko di nga ito na. Sige. Nga raw, baka maili ko keng kuha na. Lorna! Adda ni Mario! Tsak man amo. No apay nga yung pukaw na pailaing na ito kapakit. Natrason no apay mag-adang-adang. Imuli akon manong nemi kat saan nga nakalaktiri daw. Agit-ida ni Lorna. Lorna, sweetheart, dakon. Ay, ma'am. Nagsapakan. Nikat anat orasan. Abo, nakatitog ganyan titurog ko. Ana. Kuwam, pinaawid na kami ni boss kapata birthday di anak na. Kinapod na. Umay ka amin ko na. Kaya mo sumurat. Sanin. Kababayin pa eh. Ano kumanta kababayin? Nalasto ka kindi ang amang amu kadakwada. Di kiti patak yung empleyado. Di kiti lang trupak ti mga amuking ka eh. Di kiti co-workers ko kita nakapayaman mo. So may ka? Hindi ko sa klabid. Hindi ko sa katakta. Ikatiktarwatek manong name ta sobre ka kumanitiban nyo. Sweetheart. Apay. Ayan tangin na uyos ka batin. Kaya't kung napapasama ka na ito. Alone. Ginuyod na manong name kat siyempre napaklibak isuna. Kalpasan na manong name bumawon ako mahimigawid na. Kinalips to lips ko manong name. Apay. Aging kaya manong name kasi lang nang na ilokat ka na irikap tiri daw. Sino dyan? Sino na dyan niya? Ando ko doon to'y? Anta, sika. Ni daytoy, layto mo. Nakapag di hus. Sige nga natin.
Kaagdigos nga rin. Ita mapanak ko may tiban nyo, ang gawid na. Ita sa anin. Kabot ako ha. Ala, madamdama. Agdigos ka pa ikat medyo adaangot mo. Sige, nako na nagdigos. Nga pa'y agdigos kita daangot mo kunana. Yung kasla isunod, daangot na. Kasla da sa bali nga. Kasla ada sa bali akatay. Nga nangagkik, ititagnid na. Ay, Diyos ko yan. Wala pa. Manang ipapan ko. Nagdigos akon manong na imimulog mo tinisuna. Kung naman agdigos kamit. Kat kwa, tornabiin. Tornabiin? May nalpas kayo? Ano nalpas kayo? Magbagam. Ay, tornabiin. Di ba? Magsubli kami lang umapang ka diya balay da boss mo? Nakarod. Sige, tiging ka. Nakasukat ka matin. Ano ba nga ron? Nagluto wak para kanya. Kasla doon natin saan mo para bigat no saan ko makan amin. Sige rat. Bye. Sa paan ito gawid Wun. Sa paan. Iniram-rumuaran tilogan ko manong na mitigate. Kinamakam ni Nana Marites. Mabiglang, Mario, mabiglang. Insanod ko ngayon parking tilogan. Tapos nga makadalapos. Inlukat ko tiri daw. Mabalingal, aglukan na. Sige, dito na. Naglukan na ti apay ko. Apay ka di. Dahito'y katwa sa mong ibagbaga nga chismis. Numampay bagada nga siyak kat reyna na kit chismusa. Among ka din apay nga inatipaka nga umuli itay. Nga nagtugtug ka. Apay nga minana. Kan apay nga impukaw ko nga Lorna at dan ni Mario ko na. Huwag nga rod apay. Tapos ang ka mabigbigla. Tamangan agbalin ka kriminal at dinauras. Ken amangan maatake ka. Nitikit yung sawin. Malagip mo di bagbagakeng ka at damang sasarong karakeng kuwana. Kasinsin na baka kasinsin nokit. Nana Marites, dumsagkan, dapapanak. Di mo kaya iti dumingag kanya. Panang sakit ko keng kati amin. Gabot na nakasayasayat ka. Amok na nasayat ka. Yung madamad tao nga mangliplipot keng ka. Sige. Istoryayo. Imbagman, tayong parking mo dito iti kotsem. Kitaan na sinuray tayo. Ijoy. Pwede ito kunak. Kakanduwa na itay. Nga itay nakaadakan dyan nga to. Nakita nga rimuha iti apartment nyo. Nga rimuha iti gate. Ita, intawag siguro ni Lord na nga nakapanaw kan. Iso nga nagsubli. O makitam, sumsumreken iti apartment mo. Ti ayop. Amang mamjajaya nga lalaki? Amok unay nana. Iso ti vice presidentek. Timbilang ko nga best friend. Nakasayang.
Apay nga maaramid ni Larry da ito'y. Nga maaramid siya lalaki, ni Larry nga magbagam no sa nga kayat ni Lorna. Nga napalat sa pula ni Lorna ken ka. Wano mabitbitin ka di ken ka, iti sex. No. Nalaingak na. Nalaingak iti sex. Maitayok ko ti ustaunan ni Lorna. Ngayon baka ni Larry di patpatag na. Saan nga siya? Wano, panggap na lang nga ibusan kang ka ti kwartam. Managdawat siguro rin Lorna na. Itad ko ti amin na kasapulan na. Ken orin ni Larry. Nagpatpatad na supsuportarak na ito problema da. Iti ayo. Inlokat ko ti ridaw ti kotse. Up, Mario. Nanasa ta kang gawid. Okay? Madamada siguro itan. Maaktumida. Iti ayo. Palawam tagpanunot. Kas pagarigan na madangram ida, hono, mapapatay mo ida, agikaro ka. Kaya nasihat met, no maduktalan tap no amom teramidem. Ti panangisinam kini Lorna, di ba? Agtanang kalay mo, Laglagi pa yung baka maatake ka. Tinalaw sa pungtot. Tanang lang, tanang. Sige, nanak. Agyaman na kiti advice yun. Inusar ko titulbek ko manong naming nga nang ilokat iti main door sa imuling anagan anad, nagat inayad. Idasa daga ko ni Tirida, mangig kun manong name iti as-asog, dagiti jablo, dagiti animal, dagiti ayot. Tinulbek ak Tirida, handa nangig, siyempre. Tamadaman tip laban. Aging ka, hindi malukatakon Tirida, manong name kinamatak ng dakus, titraidor nga kayem ko sa kudinanong. Ha? Mario? Hayop ka? Hayop ka! Mario, let me explain. Kunamat ni Lorna, tinungpak-pak. Hayop kayo? Nakasaysaya atak ka na kayo! Awanin ti sa pulang pay, Lorna itid ko, ti amin nakasapulang kin pakaragsakam. Uri kin kalari. Adun tinalalam kanya ka kwarta. Ibilang akpay nga pagbagasan, ng amok kakasapulam so itid ko kin ka. Napin na ramit mo ti kastoy. Hapay! Mario, pasensyakan. Inabot nun na. Mabalin ko ako na nga, sisikat tinangagaw ni Lorna kanyak. Dati nga relasyon mi. Sika lang ta nakauna kayong kuhana. Nakauna. Mapi nga di mo yung baga. Mapi pinalubusan na ka nakarelasyon kayong kuhana. Gabotamok. Nakayat na ka ni Lorna. Gabotamok. Nga daking ka di kasapulan. Nga awang kanyak. Umapalak kaming kang kapare. Nagagasgasak ka. Okay. Hamuyo, nakalalisto ko mga halaig ti paltug ko, ti idulduling ko dito. Ako paltu-paltugan. Yung tiyak kaya tagbalin nga kadakas-sakas kada kayo. Itapay. Pumano kayon. Mario, no, isolay ti pumanaw. San dun ngumolit? Diyak dun kayat, siksikan dulahin. Awarin ti pamatik, ken panagtalek, ken panagayad ko keng kalon. Saan kan nga pagkanano? Karugid kan. Pwe! Ngim, anatikin. Dati mo kaya't nga ulidan kang ipababa. Pumano kan. Larry, ay, Mario, alae mo da ito. Ipadawat kun ken ka. Ni sumanti apapalam kanya. Alan, pumano kayo?
Pumala kayo! Pimanaw na nga rod manong name. Naginuma sa anak kong nalapanpay. Birthday manong. Naginuma kitagriring di cellphone ko. Ni boss. Hello, boss. Mario, sikalat awan nito eh. Boss, sorry. Ito aming problema. Sorry no, Jack makamay. No, siyak latawan ita. Abay namin ti problema mo. May panggap ti babae, boss. Na to live-in partner ko. Sabay. Kalkalungan ti best friend ko. No. Tapay man. Gugwapo ka din ti best friend mo. So nagayam ti muna nga nagayon na yan. Basta. Di naman nipudo ka niya. Ang hambali ata. Sikan sabat muna ako na. Narama-rama na. So nalang ta. Dua kayo Maglagi din saan ko ngayon asawa. Gusto ti desisyon ko. Agam-amukan pa lang muna. Ito na mo akon, ti kinapod mo. Namuak pa yun ti kinatraidor ti kayem ko. Nalalalakas na ti biyag. Awagas na tagtanang Ay, hanggang basta ay agabot ay ayatam kat pagtalkam mo ten. Yung mga inkasar mo, kalpasan na kat kalkalungan na, nasaksakit manin. Sige, boss. O sige, kikita tayo tunong bigatin, ha? Hanggang nagbarbartek. Nabartek kan san. Saan nagbartek? Kunak tinagam ko. Kinsan ko nga sa gabain, ti kasi dyan napasama. Pagyamanak kid diya. Tanasapa nga naduktalak ti amin. Inimuharak. Ay, apa nga rimor ka pa ilang? Nana? Oin. Anong bread ha? Agsisi. Saan lang ata, may panggap kang katisisi imak. Ado, pwede kita naskin ng katisisi imak dito. Talaga marit sa kaila talaga, nana. Agsisim kayo, timabalin yung ipadamag. Kayo na. So nga rumbeng agyaman kayo kanya. So nga rin rimuarak ta kayo kang agyapagyamanan, nana. Nakit nasyat mo saan ka una nga nagpungtot. Nangikulat tinapigsa nga panangibagam ti pumanaw kayo. Inato ti sisiiman nyo pa. At akat pa'y badiyo anomalya nga mapaspasamat. Ato. Kahit warin no, ay dandanin bumtak na ito yung sipsiputan. Ano sipsiputan nyo? Hindi kita agkaroba nga ridaw. Pasare umalati yung babae. Una saan ka dyan lalakit umalati. Numabarteken di asawa yung babae. Umalati yung matin dyan lalaki. Kaya Diyosahon? Agkaroba? Juan, nututayan di babae. Abay kayo di babae. Nuawan di asawa di lalaki. Di babae, mapan. Papanan di babae? Agtrabaho nga di call center di babae. Ay kasta. Di asawa nga di umakakar. Kaya laling mat uminom. Ito trabaho mo dati, alam tao, mga opisina. Iranta siguro mo, dahil asawa na, timang bartek, kang kuha na. Tapos natagundahoy na mapanita sa baling aridaw. Kasanong to ang maduktalan di amin. Sino't pang ibagbagaan nyo nga, nagasumas pasama. Di agtrabaho ti call center. Baga kang kuha na medyo sapain na mo, no? Gawid biit. Tapos nilikas na maduktalan. Ado, di kita talaga kasta nga mapaspasamak. Apay nga tangamin. Nga anda na kita itatao nga sanda nga map-map na At pagkurkurangan da siguro isong agsapol da. Kapot na rabiit pa nagtrabaho da dyan babae.
Iso nga agkurkurang ket da jamet maysa. Kursonada naman di maysa kabuta nagugwapo nga amang ububing hindi ay asawa na. Kaya't nangadamot trumaman ati pestal tope nga romansa. Manong nemi dimitingek dagiti opisyales ko awan ni Larry. Apay awan ni Larry, ti bise. Amo dagaya man tinapasamak manong tinag-istorya ni Larry. Amo yung gaya man. Binabalaw min ni Larry, pres. Bastos talaga. Awan utang ni baganakem. Di pa yung live-in partner mo, di pa kibiyangan na. Diyan makiti mo babalaw ni Larry. Kabutay muna na nga nagkarelasyon. Ngayon pinalubusan naklaing ni Larry, kabutay muna nga maipaay ko di kasapulan ni Lorna. Ngayon ti makadakes. Kalkalungan met ni Larry, ti live-in partner ko. Baka nalalaing ni Larry, boss. Saan ko ang nugutin? Kabutay isugod na siguro tagpimpi natin. Iso da nga rin natin ang itan. Agbisinda. Tagpadpadadala ang papalpalamot. Kaging ka manong name nga nadamag milaingen nga agasawan di kiti duwa. Nadamag at dapat naawat ko ang imbitasyon na. Yung saan nakanap-napan manong. Amang ikid din solisitan dak. Kamu da kadakil ti regalo katakwada. No? Saan ka nga mga talyawan pa yun? Aging ka manong naming nga dimtengen ti babae nga naikari para kanyak iso da ito ni Windy. Ti makadagas manong ikid manan ti baybay ti nakamamuan. Saan nga pagkasaraan na manong nemi tinapang ko ng pasyaran kini Windy no dikit mismo nga balayda. Gagangay laing nga pamilya manong nemi ng amok na ornos da at pipinatag da na siya at titunggal may sa kadakwada na dayaw da. Nasihat manong nemi ti panakilangin kanyak dagiti naganak ken kuana ken kakamsat. Ay nga manong nemi kalbasan ti innem nga bulan inaklon nak ni Windy. Kasar nga dakos tinjayak kang kuana. Will you marry me? Hala, sana ka may karikeng ka. Apay nga rin inaklon na. Amahan, pag-arup mo nga, makikalay sa aklang kang kakabuta. Nanamay to tibiyat ko. Awan da ito tipanunod ko. Tipat check, ipat patignak, ipat patig kami. Kad pa-check nga saan to mapasamak, tikas tinapasamak, itidah mong ayat ko. Inyos taryok matengking ka, di ba? Saan kung to arabin din dita, Mario? Gamot na pa-check, nga ipatpatek na, akas mati pa ng ipatpatek ko ken ka. Nagkalaysa kami kini Windy, manong nemi, naragsak kami, akas mat karagsak ti pamilya, nakin ti pamilya. Iti mismo nga abay ti family house dati nang iti swami manon name iti bukod mi nga balay. Gamot ha, hanggang nakapaggraduar ti asawak. Tan isarding idi, manon name ita, nagkasakit ka no ni father na. Ituloy mo tagbasa. Sigurado ka, no kayat mo. Kano saan mo kayat, pilitan ka. Tapno may matulungan ka, tapno sa gagtalin na dito balay. Tapno, nunto naganakkan, aganaktan, nanton katulong ta, kaduatan to nga, mangged. Numan pa, dakil ti swaldok. Orisan ka ng trabaho, ngam no kayat mo sa pagarigan. Kayat ko. Tapno ti kasta, adaramate ka magtulong ko kanig ti kapsat ko. Taori nga tamat mo, dyan ag trabaho, no kidawag ang tulungan ta ti kapsat ko. Sigurado manugot ka. Kawa na. Awan ti saan keng ka. Ngam no kayat mo, nga tulong mo, kit nagkapukeng ka mismo, sweldom, sige, pagbasahin ka, tapno agdan tumatin trabaho. Kasta nga ron tinabasamak manong nemi, duwang atawen nga nagbasa ti asawak, kalpasan na damatin trabaho na, kat ja sweldo na, isot itultulong na, kanagiti kakapsat na.
Aging ka, manong nemi, nga nadaan kami ti anak. Tuwa ka tulong, may sangayaya, ken kastamat ti all around, nga tulong mi. Nanayunan pa, manong nemi, aging nga talo. Ustunan ko na, ustunan ti talo. At dati kinigunda ko ay manong nemi nga tawagan nak ni Larry. Ano ba kam? Kumusta ka ko man? Nasiyat ti asawak. Nasiyat kami. Naragsak kami. Kumusta kayo matang kinilorna? Problema lang ta. Gagangi Taday tangot ti kinayat mo. Sige, Larry. Kagura na ka, di ba lang? Matin na marik na kagura ka. Mabalintag patulong. Kamay lang Masakit ni Lorna. Kadi. Manong namin tsak mamati ngem tayo bagana no sa dinong hospital tiyan na napanak. Lorna? Dito yan tinagbalinam? Nandahanak ti sakit. Tantahan niya akong matay. Imbagta, natawagan na ka ni Larry. Kanipaka muna kayong kati amin. Pakawanan na, Mario. Hindi pa lang si papakawanan kayong ka. Ti doktor mismo manong name iti kinasrita. Awang ka din ti chance na, doktor. No agdalan ti operasyon, ada pala chance na. Dakal ka din magastos ti operasyon. Imbaga na naman. Kinasaritak ni Larry manong. Ada ka din nakasagana, naramatem. Saan mo manay? Tinabiro ka. Madipay kuduhan na. Pagkatlo na siguro. Sige. Agwali na kagtalinaad nga napintas ka na siyat nga kayem mo. Nadusa ka nga tamat din. Itikas diyang naramit yun. Yung tulungan ka. Agamanak. Talaga nakasaysayad ka nga kayem, Mario. Nakakaapal ka. Kaya ang aming get. Tumapapal ka, dagas nga apal. Sige. Kasarita ng doktor, tanumanot korang na takwartang na yunak. Baring no espal pa itibiyag ni Lorna. Sabay ko Imbagak da ito iti asawak manong naming at saan pulos nga nagkit-kit. Kawa na. Ipakitam ti kinasiyat mo itilkodan ti amin. Tas inuman di kita agbalingan na siyat, iso talaga ti kakayat ni Apo Diyos. Ti panagtulong mo ka na kuhanda, panagserbi mo ten ka ni Apo Diyos. Nakalasat manong naming imatidug pa iti biyag ni Lorna. Kadota duma, umay da pumasyar, kadwada ti anak da. Uno saan, kada kami ti mapan mang pasyar kada kuwada. Kahit nangasawen manong, ti ex ko. Kahit tagbalimot lang nga nasinghed, kada kami. Nanilari manong nemi, nagsubli, agas may sagayem. Dito nga rin ti pagkasarita, kinagyaman naglauna iti anus mo, nga nangurnos, kalpasang nga nag-insen keng ka, ti detalyena, kahit mga spagarikan tadagasat ng mga bak, ijikas mo tulatan manong. Sabi ko matadamat na ipatik ng adal, pagsarmingan ti bihag, kadagiti padak nga nagbuya. Tuwing nga rin nga pagayam mo, Mario. Thank you ka, Mario. Ingkang buray pakasaritaan. Naman pa'y kunam sa katang isip. Kaya siguro ng tao siguro taglaw mo nakaamon na tang istorya, di ba?